Cute ng pusa. Kay mama yan. Ano ka lang jacket? Wala ka naman jacket eh. Pero kailangan pa. Ako? Public ka nga. Nasa ka na sa loob or ako? Bantayan mo ba? Kargahin mo. Ano ka tayo ito? Ay, dapat, ano? Sige. Para dito. Ang ginawa nila, nag-park lang sila, may dala sila pagkain, kumakain na sila. Oo.
Sarap din sa baba. Sa baba. Mas gusto ko wide look. Minsan ganda ng boss. Tinis na. Ano magagawin ko? Parang madilim. Pwede kang edit. Hindi, wala kang sugar. Abang mo, so wala sa tulog. May egg daw Kasi mapakali. Kasi maraming sound. Dahil marating na. Bigla naman dumaan yung wife. Yung kami nagisa kami na sulod sa kayo sa dalawang grupo lang. Ano to Tagana ko. Kasi kalalan nila yung kapatid ng Tagana. May bubulang ako kasi nagtawag. May chance na papagod yung pagkakalala. Ay, may di pa rin. Bago mo ilagay mo na rin. Pero kahit inisip na at least mahawak mo siya, pero nakakasip lang sa loob din. Pag kumulol siya. Panilaan. Doon na muna tayo sa baba. Maliit na yung order. Saan ba? Okay na naman. Wala na, pag na tayo baba, hindi tayo makapagod. Hindi pa tayo. Bangus oil. Dito na lang po, no? Yeah. Oh, laki pa na, no? Kaya naman yung rice, para 60 pesos. Ano lang ba naman?
pancakes. Ito yung condiments natin, sir. Tsaka yung... Okay. Tayo po. Thank you. Tama na. Sasakay ko na lang. Kaya ba kung marerenta? Naalala kita. Naalala kita. Pag Ganyan lang yan. Yes, magsiyan lang sila. Tingnan mo. Isip ko, bantay mo ito. Papa, may sis. Huwag mo na isama yan, Mama Ethel. Baba, pwede ba? ano yun? Itlog? Itlog ba to? Tanggalan ko siya ng ito ha. Tapos? Tapos, mag-ano na ako. Ayan. Tapos iiwa mo siya sa akin. Of course. No. So, tapos na kami mag-breakfast. Pabalik na kami. So, almost 10 o'clock pero haba na ng pila. Pakita sa inyo. Yan, pila yan. So, magti 10 o'clock na. So, dumating kami dito 7 o'clock. Walang pila and marami pang available. So, ito ngayon 10 o'clock. Madami na rin nakapila.